Ano ang dino? Sige lang, vlog. Gimana? Ano ang dini? Ah, dili man ka mo. Bitangan ako yung kapit ka doon. Ah? Muungot na. Ano kaya? Nangyari ba nga sila dito? Malang ang nagsigay eh. Ganahan mo ko ng kilami ba? Sige na, magnamnam ta, namnam. Namnam. Magnamnam ta. Wala na. Tara. Ika pili mo ka lalaki, halang.